fry natin siya hanggang golden brown siya. Ito, okay na to guys. Pag ganito yung inyong patatas, no? Ngayon natin siya. Hinaan nyo muna yung inyong apoy habang nakuha nyo itong patatas. Guys, yung ating, basta ganyan yung texture ng potatoes. Set aside nyo. So, medium high pa rin. Ito naman sunod yung ating red bell pepper. Few seconds lang guys. So guys, ito mga 20 to 30 seconds lang. Haluin nyo na rin siya. So ganito yung texture ng ating bell pepper. Then guys, next is yung ating onions. Just saute until ano siya, translucent yung kanyang color. Ito guys, pag ganito na yung onions, pwede nyo na siyang hanguin. Hinaan nyo muna yung apoy into low. Pwede nyo siyang isama dito sa bell pepper. Guys, lagay ulit ng oil. Mga 2 tablespoon. Medium high ang heat. Gawin natin low medium ang ating heat. Then guys, lalagay natin ulit yung ating potatoes. Then yung ating onions and bell pepper. Sisison natin siya. Season nyo ng konting chili powder. This is optional, no? Pinch lang naman, guys. Mga half teaspoon ng chili powder. And then, a pinch of salt. Mga pinch of crushed black pepper. Mga half teaspoon guys. Okay. And then, lagyan natin siya ng soy sauce. Soy sauce mga approximately guys, mga ano yan. 1 teaspoon. Stir nyo siya. Stir and mix. Add tayo ng sugar. Mga 1 teaspoon ng sugar. Sprinkle nyo. Then stir.
Then guys, ilagay na natin itong potatoes na may bell pepper at onions. Lagay nyo lang siya sa ibabaw. Ayan, spread nyo lang siya. Yan guys, no? Spread nyo lang siya. Ayan. Guys, yung fire nyo nasa low na. Then guys, i-add na natin ang ating egg. Then guys, season nyo lang din ng salt. Pinch of salt and a pinch of ground crushed black pepper. Ayan guys. Then cover nyo, simmer. Simmer for a few minutes guys. Tapos yung heat nyo nasa low. Balikan natin siya after mga 3 minutes, 3 to 4 minutes. A few moments later. Guys, ito, no? After 5 to 6 minutes, no? Okay na guys. Patayin nyo na ang ating inyong yan. So guys, yan. Okay na guys. Ito na. Ang ating one pan meal. Breakfast or lunch. Jam tali, andito po kami dito, bahay namin. Wait lang guys. Tapos, check muna. Tapos, halwan. Ayan po, tapos po, guys, ito. Natin po, ito. Halo-hatin guys. Ulit natin halo. Tapos na po ang dyan. Hindi po hela natin. Hela po dito. Hindi natin to guys. Dito natin to guys. Tapos. Hela tayo na dito lang. Bakit may kitchen?